Saan po kayo dati nagdaan ng bansa? Ako, hindi naman ako nalita ko. Ang mga narating ko is James. Ano po na talagang Oo, ang family namin doon is may studio, mga photography, video editing, catering, manicure, pedicure, lahat ng inline sa ano. Yun ang negosyo ng parents ko, ng mga pamilya namin doon. Pero ako, lumaki ako dito sa Angeles. Ang tatay ko ay dating may furniture shop. Appliances, gano'n. Ang nanay ko ng former government employee, BIR, siya ang collection officer ng district. So doon po sila nakatira sa Jensen? Hindi, andito rin sila. Pupunta lang kami doon pag may mga okasyon. Ibig sabihin yung mother niyo po talaga ang taga Jensen? Hindi, si Papa. Si Papa? Hindi siya taga doon. Galing din sila rito, nag-migrate doon. Nag-migrate. Yung mga lolo't lola ko noon, natakot sa World War. Kaya doon, tahimik doon. Hindi nila alam mas magulo doon. Pero hindi naman. Doon sa lugar nila lolo ko, nila papa ko, hindi naman may certain areas lang na Muslim area, yung ibig sabihin, kumbaga, itong bayan na to is siguro, let's say, 94% Muslim. Doon nagkakaanoan ng Christian at Muslim. Ang mga Kristiyano doon, yun ang mga inaalila doon. Yun ang ginagawang katulong. So sa ngayon po, open talaga kayo sa business? Oo naman, nag-business. Ever since nagkatapos ko ng college, nag-employer naman ako eh. Naging former government employee ako sa Water District. Pumasok din ako sa company. Ganon. Yung pinakahuling pinasokan ko sa Lamino City Water District. 6 years na ako, hindi naman ako irregular. Kasi kung hindi kasi ako nakapasa sa board. Ganun. Pero ano po yung nyo? Anong course nyo ng college? BS Customs Administration. Sayang. Tsaka Aeronautical Maintenance and Control. Dalawa actually. Hindi nyo po natapos pareho? Parehas tapos yun. Parehas tapos? Parehas tapos yun. Hindi siguro ako para sa employee. Hindi nyo lang nilinya, ibig sabihin. Hindi naman. Marunong naman ako eh. Marunong pa rin naman mag-compute ng tawag doon. Debit, credit, kupit. Kaya ko pa naman yung mga ganun. Kaya ko pa naman mani-maniin nyo kung saan sakali. Sa aeronautics naman, nagagamit ko sa sasakyan namin. Kasi maintenance kami. Mekaniko actually. So ngayon, yung ano naman po kayo siguro, familiar kayo sa mga milk tea sa labas? Milk tea? Milk tea? Yeah. Bonti. Bonti, ayan, dyan lang sa may tapat ng Victory. Malapit. Milk phrase. Marami. Pero ibig sabihin, yung anak niyo po may mag-milk tea sa labas? Ayoko. Ano po? Hindi ko sila pinapayagan na madalas. Pero pinapayagan ko sila once in a while. Pero matamis yun. Ayun, okay. So dahil sinabi niyo po dyan, meron tayong ini-introduce po ngayon. This is healthy milk tea. Okay. This is organic po. Organic, ibig sabihin, natural ingredients po siya. Hindi kagaya nung sinasabi nga ninyo sa labas, kaya pinipigilan ninyo. Kasi tama po yung sinasabi niyo na yes, actually magic sugar po yung gamit po doon. So yung brown sugar, matanong ko lang sir, ano bang favorite flavor niyo? Pagka mag-order kayo ng milk? So totoo lang, hindi ako mahilig na. Hindi, pero yung ano po, yung natikman niyo na nagustuhan niyo. Kasi meron tayo, ngayon, ang available namin dito is 7 flavors lang. Actually, 8 flavors po yung organic milk tea natin. So, ang main ingredients po niya, meron siyang collagen. Collagen, ito po ay anti-aging. Okay? At kung may mga problema tayo sa mga joint, malilesen po yung ano. Ayan, kaya yan po. Naboball joint yan eh. So, yun po. Tapos, so, yung intermelon, which is natural, and yung gamit po nating sweetener, sige po, ay stevia. Stevia. Yes. Napakaganda po ng stevia. Memory enhancer. Yes. At the same time, anti-diabetic. Yes. Kaya, meaning, Yes.
Siya ang pang-ilan? Pang-ilan siya? Pangalawa? Yes, sir. Next, pwede, huwag kayong may ako. Ano may kausap ako? Naghahanap ko lang yung salamin ko, hindi ko mababasa yan. Okay po. Ba, meron ba papalinaw ng mata yan? Ay, actually meron po. Ay, meron. Yes. Yung ating taro. Hello. Pang-ilan ka? Gitna? Pangalawa. Yung ate mo yung nandito kanina. Bakit siya lang ang kulot? Nasaan si kulot? Yun eh, hindi nagsasalita yung Ayun. Humahanap ang doon. Ito po. So, yung winter melon na. So, meron tayong Hindi na yan. Dapat magsalamin na rin siya. Hindi na yan. ayan. Yung strawberry naman po natin. Boost immune system, Yes. increases energy and stamina, Pati decreases stress and mood enhancement. Wow, yung mood enhancement. Magkita ko tayo. Baka i-memorize yung dato yan. Weight loss, yun, kailangan natin yung sabi na. Mood enhancement. Yes. Cleanses the colon. Parang ano to ano yung Detox. ininom? Pang-detox po Red siya. juice. Parang Ayun. Red juice, tama. Correct. improves health of skin and hair, anti-aging effect, controls blood pressure, liver, Napakarami po ng health benefits. cardiovascular health, maintain healthy bones and teeth. Manapit na topol ko niya minsan. Manutay. Natopol ko niya mo. Patupol. Topol. Patupol. Oo. Ikat niya ipan. Manon. Totoo ba? Talo. Dalawa. Puro bagang. Winter melon. Dito pa yung ngipong kunti baba. Dito sa taas lang. At tig-isa eh. Dito. Direction. Empty one. Dalawa sa kaliwa. Isa sa kanan. One hand Hello. to aim and cold water. Joy. Sturgeon things away from direct heat and sunlight. Ano yan? 2023. Yung expiration po lang. Intercity. Abay nga, wala naman yung nutrition facts. Wala po nakalagay. Kasi yan po yung inaano ng FDA na therapeutic claim. Kaya hindi naglalagay ng mga nutrition facts. Yes. Sa packaging din sa kanila. Chia seeds, collagen, moringa. Moringa, di ba rin ngayon wala na ito? Yes. Kaya po tinatawag yan ng miracle tree. Ito ba napakarami niyang health benefits. More on vitamin C. Address sa Barte Road. Ay, malapit lang ako dito. Takas sa Barte. Nagalichos po. Ano kami, Kamanggahan, Quezon City. Malapit kami sa Litex. Tambakan ng basura. Pare-pares naman siguro ito. Iba-iba po sila actually. May mga ibang mga benefits na wala doon sa watermelon. Na nasa strawberry. Strawberry is rich in antioxidant. So, anti-cancer po siya. Parang Kaligaya, Quezon City. Okinawa naman po. Yan. Ibig sabihin yung gamit na tea sa Japan. Kaya ang pangalan niya. Okinawa is the place sa Japan po. Po, yes. Yan yung sikat na tea sa Japan. Kurang lang tingin sa dati kadok ng rock. Meron po ba tayong ice dyan, sir? Para Meron po. Meron. test tayo sa inyo. Kapinsan na, pag wala kang antibara, wala na. Hindi, pagka yung reading. naman, pero alam mo, parang basta kung nakagano'n ka. Saka nakakapangit yun, nakaka-wrinkles dito. Correct. Kaya sa akin, magpapayang beans na lang para hindi ko lang... Ano nga ba sa gano'n ka? Alright. Lukot ang mukha habang nagbabasa. Sa-crack ko na lang po, sir. Ay, opo, sige po. Si Bayaw, kay Bilas Ramon. Paano mo makikita, sabi niya. Isa rin nun, hindi na kaya video. Siya nga. Siya pala sinabihan, paano makikita yung binabasa mo kung nakapikit ka naman? Sabi ni Ken. Yung nagsabi sa kanya. Si ano yata? Si Ano yun? Nearsighted yun yung pagka gumagano. Nearsighted. Farsighted din, Coach. Farsighted din siya. Ano rito? Hello po, good afternoon. Ay, si Pag-Coach. Misis ni Insan. Ay, opo, inom po tayo ng ano, ma'am. Inom talaga. Organic Milk tea. milk tea.
Nagkautag ba ako doon? Lagi ako si Bala. Tikman mo yung milk tea natin. Oo. Garbal. Papabayan. Pwede pa maganda. Ay, opo. Mauna ka muna pumayat. Pampakwan na. Babayad na ako. Saan ko punta? Dalaga. Ano ang tubig ko ko? Opo, sa picture na lang po sir para ano na. Ang ganda ng buhok niya, oh. Ilan taon ka na? 10 po. 10. Oh, siya, ilan? 8? 7. Ang laki mo, ha? 7 ka pa lang. Yung adik mo, ilang taon? 5? 6. 6. So, lahat kayo nag-aaral. Ito ang girl version din sa. Yan. 7, 6. Ito lang hair niya, oh. Beautiful hair. Pero dala mo ba yung charger mo dyan? Hindi, bro. Ito lang. Charge ka habang ano. Ayun, oh. Ito ka ng outlet. Parang masaris. Parang Ano masaris. pong flavor yung gusto nyo makita? Ay! Oh! There it goes. Gusto nyo po yung strawberry kasi kanina nagpa-prepare din kami nagustuhan ng mga kasama po namin itong strawberry, so ito yung i-recommend ko. Meron po ba kayong Caesar? Anak, mayroong may... Boss, pag-charge po kuya. Sige po, sige po. Okay, charge ko muna ako habang nandito. Ayun, thank you. Hindi, pang matanda lang to. Kuha kayo ng baso nyo, Vince, para matikman Correct. ko. Oh. Wala ng baso! Bilis! Correct. Yun lang ang disposable anak para makarami. Sige na. Yung disposable na lang anak, yung ibaso nila sa labas. Please. Yung bata ko. Ilang sachet po naman ito? 10 po yung ano sir, isang box. Masarap. Strawberry. Mukhang mabili itong ito kinawa. Lalo pa sa mga bata. Katati ka kaya minsan mo. Okay mo. Wow, sarap. Okay, hindi pa kayo mag-milk tea? Opo. Oo, Ako nako. Mukhang ano, halatang halata, oh. Gustong gusto ang milk tea, oh. Uy, Sumay natin sa tabi Dapat pala yan, ano, ilagay natin dun sa blender. hindi po, talagang shaker lang po. Opo. Kasi magiging smoothie po yung labas na pagka binblender na po natin. Hindi maganda. Opo. Pero pwede rin, kung magka-trip nyo talaga. Pwede. Kung gusto nyo smoothie ang dating niya, Pakitaan mo ako, sir. Binabayaran sa ano yan eh. Juggling. Ginagawa. yun lang, hindi po tayo bartender eh. Bato mo pare. Yan ang binabayaran sa ano. Pwede. Patagawag mo din dito. Pero binabayaran ko. Tulog naman siya. Talog? Pagalina pa umagang tulog. Tawagin mo si namin yun. Tawagin mo. Ang tulog Hindi lang binabayaran. Para matikman niya yung nagbayad. Pagbabayan? Nang wala. O, akin na yung ano nyo. Yung disposable. Sa inyo mga salbahe, tatlo lang talaga? Tatlo lang kayo, tatlo lang talaga? Hindi ka Ito kasali. para kay daddy nyo. Hindi ako. Okay. Hindi, huwag na anak, makikitigim na lang ako. Huwag na ako, joke lang. Isa pa po para ano. Hindi na ako mga bata. Ganon din ang ginagawa ko sa kanila. Pag wala ko sa'yo. Sakto. Wait lang. Lagyan natin yung isa para mas masarap. Kasi mas na-appreciate po natin yung milk tea pagka malamig talaga siya. This one's for you. Ano sabihin mo? Kaya, tikman niyo po. Sa'yo, wag na, malaki ka na eh. Oh, ano? Yan ang Ano? Mas ano ba sa inyo?
Oh, talaga. Nakakapayat yan. Papayat na sismin. Ano nga, ano? Diba? Para siyang may gata ka. Hanggang ko niya isa. Hindi siya masyadong matamis. Oo, tama. Unlike dun sa mga artificial sweetener na Yun yung chia seeds na tinatawag. Maganda yan for digestion. Oo. Lalo yung mga constipated. Kwento nyo kung ano pagkain natin na. Para baka... Oo, Talo. May nagsarap. isang beses ang linggo lang yun. Hindi. Lagi. Uy, pwede ba kami makain ng ano, talong? At okra? chicken. May gulay. Wow. Galing sila sinasanay sa... Oo, naturally, bata yan eh. Opo. Bata yung pagkabata. Sir, ang maganda sanay silang kumain ng gulay dito. Yung ibang bata. Maski ang hindi palayan, sanay. maski anong bate, maski anong para po sa kaya. Maski yung, ewan ko kung familiar kayo dun sa damo na papait. Papayat. damo na nakukuha sa bukid na napakapait. Hindi pa yata ako nakatikim. Para siyang ampalaya. Yan. Mapait pa sa ampalaya, coach. Oh. Pero masarap. Kasi wrong kasi ang pagluluto dun minsan. Kasi dapat yung half done lang. Ay, Huwag mo siyang, Oh. huwag mo siyang ano, sige na, thank you. Huwag mo siyang iluto na parang ang palaya din. Pero pag nagluto ka ng palaya, pinakalas na ilalagay mo sa bakbet, ang palaya. Pagkulo, ang huluga. Oo. Diba? Ganun din ang pagluluto dun. Habang naluluto siya, lalong na-enhance yung pait niya. Kinilawan na pa yan. Pero yung ano pagluto nila ginigisa. Yun yung isa. Hindi kaya- Ang natikman ko sa Rudy King, yung ano, ginisa nila sa kamatis. Ano nilang ginisa yung bawang sibuyas sa kamatis. Tapos may konting baboy. Baboy. Tapos may bagoong. Ugasan ko lang po ha. Sige po sir. Magsalasa May ka. bagoong. Tapos pwede ito nung naluto kami na niya yan. Saka lang nila ilalagay yung... Sige anak. Gulay. Yung papait. Baka ng baso na ako. Sa tato'y kabil na jay. Tuno na net na set. That's it. Ganun. Sarap. Hindi siya mapait. Pero masarap kasi yung pagkapait. Oo. Pag inom mo ng tubig, matamis eh. Oo. Ganun ang ano. So, ang aftertaste niya, pag uminom ka ng tubig, matamis. Oo. Pero ayun nga, mas mapait sa ampalaya. Pero masarap yung pagkapait. Kaya yung mga anak ko, sana matataba yung mga yan. Mukha lang silang ano, pero yung mga yan. Maganda, healthy yung ano sila, nila. healthy living. O mga, siyempre, paminsan-minsan, may karne, lalo na may barbecue dyan. Tama araw. Pero ang lunch naman namin, lagi yung lalo, breakfast. Araw-araw, breakfast. Oo. Ganda ako. Kasi yung ate ko, namatay yung cancer. Hindi ko naman inaano, pero siguro lahat naman tayo may cancer. Ano po sa breast? Breast. Hindi, lungs. Tapos ganun pala ang cancer, pwede lumipat. Opo. Hanggang sa Lalo pag nagalaw. sa brain na nagtuloy. Hanggang sa naging sa brain niya na yung... Ano flavor po yan? Saan yun? Siguro, pag-ipaso lang ako sa mga anak ko. Okay na ako. Kay Tita Bila. Asa ba si Man? Patigilin mo sila dyan. Ay, section 5. Winter melon. Ay, may. Kaya naging ano yun, kaya naging parang parang motivate mo yung mga bata na kumain ng healthy para hindi ka magkasakit, di ba? So, syempre, lahat naman ay may cancer. Just a matter of kung ano yung makaka-trigger. Yung sa kanya, ang nag-trigger sa kanya, siguro yung workaholic yun eh. Ay, kaya 2 pala. to 3 hours lang natutulog yun. Ganun? Haba na yung 3 hours natulog niya. Sobra. Inuwi niya sa bahay. Kasi puro technology na tayo. Opo. Inuwi niya sa bahay yung trabaho niya. Sa laptop siya yun. May seed pala siya. Yun Yung chia seeds, yun yung mga nakakapala. main ingredient. Tawag lagan. Papatilibat tayo sa ganito. Hindi ko na kaya magluto. Puro ano. Nakakapayat. Ingredient. Inay ba? Ito. Tinimarin. Ay, kami ba? Nakasan mo yun. Ito yung Winter melon po. watermelon. Sir, dagdagan natin ng ice para mas masarap. Thank you. Mamaya yung impia. Mamaya yung ito. Tikman niyo to. Abuli mo na ba tayo? O, share kayo ni Abing. Tikman mo. Men! Hindi
katulad yung Oo, Yan, Yan tinitimpla eh. Ganito. ganitong lasa. Iba yung lasa niya, no, Ilocano na nanam. Diba? Malinam na. O, malinam na. Ako yun. Hindi siya Ano to, matamis. mag-crack lang ng hilo, tapos titimplahin mo siya. Oo, wala. Kasi yung baso. Shaker lang po yung ano. Ay, sa Per box yan. Per box po. Hindi na. Ikaw, pag nagtitinda ng baso yung tatanungin ko. Pero... Isip mo lang siya. Oo nga, Meron tapos... tayo. Meron po, May may sarili po Oo, tayo. may sarili tayo. Kaya lang, one may size lang cup. po siya, yung medium size. Good for one sachet lang po talaga. Game view dyan, oh. Puti, kasi sobrang. Oo, mas masarap Hindi na. natin silang Alin ang mas masarap? Ang mas gusto Ano niya yan. ba ito sir na all over the Philippines o entire the world na Actually, pwede po pwedeng worldwide tayo mag-supply. hindi sabihin nakarating na ba sa ibang bansa? Hindi pa po, hindi pa. Dito pa lang po nag-start. Dito pa lang. Yes, Step pa lang. Kita dito ay. Ganito. Ngayon ganito sir ang ano namin, ang objective namin dito. Kasi nga, tulad na sinabi ninyo, kung bakit pinaiiwas ninyo yung mga anak nyo, dahil pwedeng masira yung kidney, yung liver, di po ba? So, ang goal namin dito, kung marami kasi magiging distributor po dito, ang dealer, makukuha natin ang mas mababa na lang yung per sachet. Ibig sabihin, pwede na po natin ngayon i-promote sa mga nagtitinda ng milk tea na idagdag nila to para may choices yung mga customer nila. Hanggang sa makilala, hindi na tatangkilikin yung mga competitive ano. naman ang price niya. Sa ngayon po, hindi. Kasi medyo mataas. Opo, kasi ni-introduce pa lang namin, kailangan namin ng maraming magdi-dealer dito para mas makuha namin ng mas mababa. Usually, bulk order po talaga pagka gusto natin ng ano, diba? Ganun po ba? Kung compared sa kasi pinakamurang magkano binibili niyo na milk tea dito? Sa may kay Consuelo? Sa Bonte? Magkano yan? 39 yung 39. 39. Yun eh. Yung pinaka... Hindi niya. matamis yung Isang ano lang, depende lang sa sweetness. Depende sa Pinaka-small nila de, 39 na yun. 39. Yung mas mura. Oo. Ilang ml yun? Ito 180 ml. Pag 180, ano na ito 180 ml? Saan? Yung conversion. Alam ko na, 750 ml, magaling ka doon. Tayo. May salitro. May 1,000 ml tayo. Emperador yun yun. May 750 Long neck yun, long neck May yun. 330 ml. No, naubos na yung Alfonso ko eh. Pordador light. May full. Pero, negosyo. Nakakapak yan. Pero sabagay ako naman kasi tigatlong klase na. Ay, tigatlong motor. Magkano benta mo rito na pordador light? Ay, sa mo. May bata ko. David back ka lang yung batang eh. Ang ginawa ko nung una, kumuha ko ng Alfonso Light na 1 liter, 750. Nung naano nila, mas gusto nila yung 1 liter. Siguro 2 weeks siguro lang okay din naman ang kita kahit na kung siyempre mark-up ka, alam ka naman hindi ka mag-park. Correct. Hindi. Okay na. Medyo matutulog na konti yung pera mo. Pero, pagka nabenta mo, balik punan, pwede ulit ikot. Magpapasko, magbabangon taon. So, ang bilis. Ang bilis. Ang ginawa ko, bawat ka. Fundador Light, Fundador Double Light, Fundador Original. MP tsaka to ba ito? Ano na yan? Bastante na yan. Ganda talaga yan. Oo. Tapos yung Alfonso, tsaka Alfonso Light ba yun? Opo. 750 tsaka Inuha ko, tagtatanlo. Yan lang yun. Para naman magmukhang siya. Magmukha siyang lagayan talaga. Hindi ko, puro gamit namin yung nandiyan. Ito talaga frankly, hindi sa namin kasi kayang punuin lang. Pero ang ginawa ko, maximize ko yung area. Opo. Space. Pero magkano po ang talagang rent dito? Ang binibili ko space, hindi ko alam yung Ito po. partner ko. Doon sa taas. So dito na kayo nakatira? Hindi na. Parang malaki po ito mga 100, maybe. Kasi may ano pa eh. 10 sabi ko na 10 10 by 12. 10 by 12 mga Oh, so 120 square meter. Kasi nilalala yung talaga. Meron po bang mga available na ganito kalaki?
Yan. Ano po? Pinanggalingan ni Henderson yan. Pero medyo malakas yan. Itong Sa sa building na yan. Harap bukas mo. may bakante po Ang kami sabi dyan. sa akin, pinaparent ng buo yan. Ang dinig ko hindi, I'm not so sure, pero nasa 40,000 daw yan. So wala po nakaano ngayon dyan, walang nakakilala. Mga ilang ano po kaya yan? Ilang kwarto? Ilang square yung floor area niya? Malaki yan. Malaki yan. Kung ang harap niyan ay, Pwede, kung ano, sakali. sabi natin na 15 ang harap niyan eh. Ah, 15 meters. 15, 1.5. 15, kamo na lang yung harap. Opo. Roughly estimate ko lang, 15 by 20. Oo, mga gano'n, mga 300 square meters. Wala ka, nagkasalito dyan. Dating bodega ng dating may lumber dyan. Yung likod niya, doon mismo pistisa, doon mismo maluwag yan. Maluwag sa likod. Ano, na-eye ko rin yan eh. Kaso wala, nakakontrata na ako sa tatlong taon. Pagkatapos dito, hindi ko alam, siyempre. Iba yung Opo. nasundan ko siya. Bro. Dito rin. Sir, request pa po ako ng ice para makapagpalisa tayo ng isa. Naku, marami na akong babayaran niya. Hindi, wala po yan. Retails lang po natin yan. Dinadal mo yung mga karton na ito. Karton ng May isang karton? karton. Ano si nanay? Sila na Yes, si Bebe. Wala pa, kanina lang naman. Titikman natin lahat ng flavor. Baka naman Hindi naman po lahat. Yung ano lang talaga. Yung mga tipong fast moving, bestseller. Sarap siya dito. Pampapayat! Ayoko pumayat! Good afternoon po. Milk tea po tayo, sir. Para matikman ninyo. Iba po ito sa mga nabibili natin. Milk tea po, organic po siya. Thai Opo. So, ibig sabihin, yung mga diabetic, pwede po silang mag-milk tea ngayon. Dahil anti-diabetic siya. Ano siya, sachet? Opo, Pipintahin? Yes, titiptahin lang po sa shaker. Hindi na po kailangan ng yung machine kasi may sarili tayong cup. May takip na rin po yun. Iba-ibang flavor. Yes po, 8 flavors po yan. Kaya lang yung available na lang po ngayon is 7 na lang. Naubos na po yung isang flavor. Saan pang ano nyo? Saan pang main ano nyo? At sa ano po, Manila po. Quezon City. Dito kayo naka... Opo, dito kami nagma-market po ngayon. Kasi ang dami pong milk Bro, tea buka dito muna. sa labas. Buka. The problem is, nakaka-apekto po yun sa Then, kalusugan ng may bata. milk tea yan. Palagay mo na natin dyan. Doon ako buka muna. May milk tea kasi na... Pinsan ko. Natikman ko. Ay, Ay! kilala mo ba? Oo naman. Ito ba? Wala, batch ko to eh. Batch ko yun. Kaya sabi ko, kabats mo eh. Dalawa ko lang po. Ayos pala. Ay, ginabi naman sila. Kasi kanina nung nag-usap kami minsan, eh pagbalik ko, meron silang pumuntahan, ngayon hindi kami nakabalik na lang. Oh, kala ko, Tay, bakit ano? Ito, Okinawa. Japan to. Iba-iba ang ano nila. Ay, strawberry. Yan, Tay. Yung isa, Tay. Ito, Tay. Ito, Okinawa. Ibig sabihin, Japan. Winter melon. Oh, may nabilan ako ng milk tea dyan. Trinay ko. Nahihilo ako. Ba may alak? Hindi, ano, parang masyadong matapang. Oo. Parang masyadong matapang yung tea nila na ano. Saan po matapang sa tamis? Hindi tamis eh. Alam mo yung nag-palpitate ako. Sobrang sugar yan. Hindi, Baka naman caffeine. Nagpapalpitate niya eh. doon nga ako nagtaka kasi inom naman ako ng ibang milk tea eh. Pero nung trinay ko yung best selling nila, Opo. hindi ko naman basta agad na ano eh. Nalasaan. Effect. Hindi, yung effect niya hindi ko agad na ramdaman. Siguro after 10 minutes. Sabi ko, uminom ako ng kape. Ako, coffee lover ako eh. Kape ako eh. Pero hindi ako nagpapalpitate. Kahit yung 3 ano po. Oo, kahit yung buo eh. Yung espresso nga noon, sa trabaho ko talagang, lalo na pag puyat na puyat ako, nagdo-double, triple espresso ako para lang mabuhay. Para yung puyat mo eh. Yes. Ano. Pero Hindi ako nagpapalpitate sa ganun. Yung trinay kong sa milk tea, doon ka dito, nagpulpul. yung isang peso doon sa bayan, talagang
parang kasi nakabahan. Opo. Ganon. Eh sabi ko, hindi naman ako Masyadong ganun. ano po yun, Hindi ko alam yung concentration ng baka may nila. aspartame. Ang aspartame kasi talagang nakakasanayan sa Magkano yung mga ganito niya? ano po, sa package po namin, pag bumili po kayo ng 10 boxes, ano po, magiging 50% po kayo. Kasi may free. So, parang lalabas po 50 pesos, 500 per box, 50 pesos per sachet. Ba't ilan bang... 10, ano po siya, 10 boxes. Magiging 20 every month na natatanggap kayo na 2 boxes. 2 boxes. So, lalabas parang 50% off. Ilan ang laman nitong 10 sachet po. 10 sachet? Ang maganda po dito, sir, kahit araw-arawin natin ang pag-inom nito, magiging healthy tayo. Tama. Pwede ba ito sa... sa Pag-progress lalo, ito, no? yes, lalo po maganda yan sa Sa buntis. high blood. Pwede ba ito? Pwede po. Kasi tilang po yan eh. Ano Hindi siya? yan tulad ng- All natural? Hindi siya, Yes, wala opo. siyang Wala, preservative? wala po, wala. siyang ano, wala. Kaya malalasahan niyo po ngayon. Spray mo. Spray mo. Kaya ini-introduce po namin siya dito para maging healthy living ang mga alaminos. Ano ito? Ano yung flavor nito? Sinigla. Yan po yung Ito ba? okay, hindi po, Thai. Atay. Yes. Ibig sabihin Thailand tea. Ito, Japan ano? Opo, yes. Yun naman. Kilalang lugar sa Japan. Intermedio naman ito. Opo, yung isa. Ito po sa Baguio. Strawberry naman. Rich in antioxidant. So, anti-cancer. Halos lahat po ay nagbo-boost ng immune system. Same yung mga function nila. Which is, yun yung sinasabi ng Department of Health para labanan natin yung virus. Palakasin natin yung immune system. Oh, hindi, kasi doon sa dati kong trabaho, mayroon kaming isang section na kasi may Starbucks kami. Tapos Ano yun po? Ayan. para tapos may salinan natin. may ano kami yung mga tea na natural talaga. Yes, Tapos yung ano po, iba-ibang- yung nilalaga siya Oo, na dahon. iba-ibang ano naman Sir, yun. lagyan natin ng ano. Iba-ibang klase ng tea sa iba-ibang bansa. Ganun lang ano. Nang may hilig doon mga foreigner talaga. Mm. Yung ang pinaka yung mga hindi masyadong nagkakape. Tingnan nyo sir yung yung mga country na laging nagpiti. China. Like China, walang cancer. Thailand. Taiwan, Japan, dito ba? Japan. Yes, walang mga cancer. Mostly Asia. Yes. Ang ano. Kumusta po yung lasa sir? Anong feedback niyo? Hindi siya ganun katamis, hindi siya nakakaumay. Kasi nga, stevia. Hindi siya nakakaumay. Pero yung linamnam po niya, yung Sakto. Kumbaga, hindi siya ano yung parang ano? buto-buto Chia seeds niya? po. Chia seeds. Yes, napaka-healthy po niyan. Oo nga. Kaya pag ni-research natin yan, napaka-beneficial sa health natin. Like yung malunggay, the Miracle Tree. So, isang ganyan, 500? Ano? Hindi Ano po, 9,888. ba? Mabigat din ano? 10 boxes po yun. Parang Vita Plus. Plus may additional Oo. 10 boxes kayo. Kaya nga lalabas 500 per box. So parang papatak mo 50 pesos. Dapat pala ang makausap niyo yung isang Babae kakilala Plus. kong nagmamarket ng nagmamarket siya ng ano, tsaka mahilig siya sa tsaa. Kaya alam nasa Manila pa siya ngayon, yung asawa ni Bong. Asawa ni Bong? Bong Christopher Alan Tugadi, kabats din natin. Tugado. Christopher, ha? Sinsan? Oh, Minsan alam. oh. Yung asawa niya, nag-o-online, nag-o-online na selling siya. Pwede Saan natin sila kausapin. nakatala ngayon? Sa Pugo na sila, pero yung misis niya umuwi ng Manila. Sa Manila, pero nag-o-online selling. Nag-o-online selling. Ano, masarap? Masarap siya. Masarap. Sa natikman yung tatlo, ano mismo? Galing! Lahat masarap! Walang hindi masarap dyan.
Yan ang bata. Correct. Correct. Mana sa amin minsan yan. Masarap lahat. Si mami mo. Hindi doon, bibigyan natin. Ito yung hindi ko natikman kanina eh. Yung tayo. Kaya ngayon ako titikin. Yes. Bigay mo kay mami mo. ah. Kailan ang uwi kaya, Fred? Yung misis ni Sanalan. Ni ano? Actually, hindi ko pa alam kauwi-uwi lang eh. Pero ano yun? Nag-online selling lagi yun. Lahat. Lahat Maganda ng makausap natin. Nag-online selling talaga siya na ano. Kasi ganito sir, mas marami kaming makukuha distributor dito. May ibibigay namin ng 20 pesos.